What's up? What's good? What's new mga Bisaya? Welcome back to our channel. So if you are new to our channel, please don't forget to subscribe, like, and turn on your notification bell. Panibagong araw, panibagong kagaguhan na naman, panibagong prank since wala si Mark. So today, I'm planning na i-prank ko si Mark since wala ko na-satisfy sa akong gibuhat last time itong shaving his legs. Kaya actually, ang pikas part lang to. So today, lahi po di siya with a twist chart. Wow! Since wala siya karon, like whole day siya wala, kaya nag-work siya. So lahi raning pag nara ka sa balay, laylay yung mononaan. Ano pa siya mga, I think 8 PM daw ang yang out. So napato siya karon sa yung work. So nakahuna-huna ko nga i-prank siya. I-prank siya. Pero before ko na kunonaan siya sa kabeb, mag-vlog ta, pag-uli na ako. Okay, sige. Pero nakathink ko nga, hala, gusto na ko siya i-prank. So nag-text ko sa yaha nga, beb, line ko lawas. So anong line ako lawas? Ganina, I think mga hapon to alas 2, tingala ko nagbanaw diri sa muang sala. Ay, mga tubig. Ikan siya sa CR, kay murag ni Apaw. Sa flash, nalawat ang flash sa bowl. So, moto ni Apaw siya. Magay, nakamata ko ganina. So, ako siyang giinan na. Nagbanaw diri sa mga sa apartment. So, giarsan na ako ang aircon, guys. Grabe ka mo. Parang na adrenaline, give kay ito kay kinakulbaan ko, kay nabasa siya. Wala pa siya natao sa morning. So, ako siyang giingnan. Kaya naman si Mark. Every time ayun ko siya nga, bebline ka kung ginawa. Sakit ka kung buduy. Kaya masing mabughat ko. Kakabala ko siya, guys. Di na siya ganaan magsakit ko. Basta ga-worry, gina si Mark. Kaya mas siya caring. So, every time maginana ganit ko, lain na rin yung buot. Masigin na ni siya gingon nga, beb, pahulay lang sabi. Ayaw sa si lihok-lihok. Siya din na voluntarily ang mag-lihok-lihok, which is gakaano, appreciate gid kina ko siya. So, beb, I really appreciate you. Today, akong buhatan kay like for example, naging ko siya, beb, mag-vlog ko, preparing food lugar for you, kay gikan ka sa work. So, ako siya hindi ginan. So, di na siya matingala ng camera gato mga sa muna after the picking. Kaya nabughat daw ko. So, mura na kong buhato. Like, magana ko saya nga, pag-abot niya, videohan na ako siya, kaya para makain ko, ay beb, nag-vlog ko, kay lahat na lang content kay preparing food for my boyfriend. Lugar kay ka sa work, ikapoy ka, tapos to na ng camera, di na siya matingala anong naay camera. So after that, magasiga na din sakit ka kulikod, basta muna to siya. Magkirig-kirig din ko, so makulbaan siya tanaw. Ang itsura ni Marco. Muna siya akong kasabwat later. Will you act later like you're worried, ha? Then cry, okay? Mag-act ka like nag-worry ka kay mama, okay? Para mo to yung papa. So, mauto siya, guys. So, sa pa mo na itong gabuhaton. Wow! Tara G! See you later! So, ayun guys. Dugay kay si Mark. Thank you. Dugay, papa mo. Papa. Now waiting for Mark to arrive. Makaulit. Prepare the food for him. Wow! Finally, he's here! Ang content kay preparing food ng tato. Ganyan ako sa inyo ng what's up, what's good, what's new mga Bisaya? Ganina pa, before mag 8:30, nagudugay mo kayo. So, ako nilang gi-off. So, mo ni siya, nag-imo ko kusino, chicken langgonisa daw. Dayon, potato fry. So, let's go. Let's eat first. Let's eat. Eat na ta. Eat na ta.
Ganyan, wala akong igagawa ni Bernardo. Sa... Oh no! Kaunsan, ah. Ay, bingkot din. Hindi ka nang giganap pag lakaw na ako. Ano yun? Bakit pa yari ba? I'll never commit them again. Sure. Kada na pag Miss Universe, dito ba? Fuck. Ano din ha? I like that. Ano mo nag-convince siya ba? Kaya may lutong na kami. Bubukin mo. Bubukin mo. Sabi, lahat nagiging akong ginagawa. Sakit kayo. Nalipong may kubang. Lutong ka. Lutong ka. Hindi mo pasok ka. Ano kung gano'n ako, special? Ano ba yan? Ano ba? Uy, no? Okay na ka? Uy, babe! Uy, babe! Uy! Na-frank sa kanya. Ibig dugayan mo talaga. Nakuyawan, di ko, buwang ka! Ibig dugayan mo talaga. Pinakatawa na. Tagna, yung pala ginayin ni Krimin Waton, bay! Nasaan na, bebe? Dugadali ka kayo. Anong girig-girig mo ni? Kala ako nga. Kaya ate, ginawa nga, gigo. Lagigya, may tinaod, ginibay. Ba? Gikatawa ba ka? Gipadugay, baka kahit ka. Di katawa mo na kayo kay Mangnong ka. Mandagoy pa kinahanap mo. Gipadugay, nato niya, mabanga ay guys. Mga pinakulbaan ka. Mabanga ka. Ayoko ba, gamalipang ako tinood. Sige na. Sige na, sa mga natuingon. If you like this video, like it. Don't forget to subscribe and turn on the notification.